I think that's it. That's our personal mobility vlog episode. Anong episode na to? Episode 4 ng ating personal mobility vlog. 4 nga ba? Basta 4. Ay hindi. Episode 5 na. Basta yun. Madaming episodes pa yan. So, yun. Kakain muna kami. Bye-bye. Good morning. So ngayon punta tayo sa bagong shop ng ating kaibigan. Dito lang, malapit lang. So ayun, magra-ride tayo. Check natin yung shop nila. It is called Grip. So baka natin. So okay, ride tayo. Actually malapit lang yung store ni na Ian at kanina Buboy. Siguro 1.7 kilometers or 2 kilometers away from our house. So punta tayo ngayon. We are from ayan, palabas tayo ng JP Rizal Extension. Ay, buti umabot ako sa red light. So, eto na. Punta tayo ngayon kina Buboy dun sa kanilang shop, which is Grip. Oh, ayun. Nakita nyo yung guys, yung motor ni Buboy yan. So dito tayo. Yan tayo dito. Gigilid tayo. So guys, recording ko rin ba ako? So ayan o. Ito yung Grip Store, yung bago na store ni Buboy. Ito yung sakyan niya from Imprint Custom. Wala ata si Ian, so solo lang ata siya ngayon. Bubulabugin natin. Kaso saan ako magpa-park? Yun ang problema, walang parking. Hindi siya park ready. So try natin, akyat to. Dito po tayo ngayon sa Grip. Dito kaya yung bossing natin. Dito kaya si Buboy. Wala ata dito eh. Ayun o, meron silang sekretaryo, social o. Diba? Saan ka pa nyan? Okay. Message muna natin si Buboy kung nasa na siya. So Dito na ako bro. Yun o. So ito po yung CEO ng Grip Gear. Okay, so nandito na tayo ngayon. Ay, sorry po. Pasensya na po. Nakaharang po ako. Grip Gear. So, pasok tayo. So, teka. Ito muna pala. Kailangan safe lagi. Mahirap na. Diba? Tapos foot bath, and then diba? Ayan o. Magandang ano po? Kailangan mo mag-record? Mag-record pa ako? Ako, baka hindi ako makaano yan. Ayun.
So, ayan. Diba? This is the newest shop in town. Ayun. So, magandang umaga. Sabi ko kanina magandang umaga eh. So, part na to ng ating PMV, which is the Personal Mobility Vlog. Actually, babagay din siya kasi yung mga motor naman is personal mobility device rin yan eh. Nandito tayo ngayon sa Grip Gear Shop at kasama natin ngayon si Kuya Buboy. Yes. Kuya Buboy, pwede mo ba kaming i-tour sa yung studio, sa yung shop? Sige, Ano po bang meron? Isa tayo sa ano ba tayo. meron dito? Pwede tayo sa Ambita. Okay. So, Kuya Buboy. Ito, meron tayong mga imprint jersey. Nice. So, etong lahat ng si imprint lahat ng design nito. Sir, ito sa amin, pinanilagay namin kay imprint. So, prototype pa lang to, hindi pa siya available sa market. So, under production pa siya. Ito, yung mga design ni imprint, lahat yan imprint yan. Na. Tapos ito, mga t-shirt namin, Sinker Swing. Yes, oo, naalala ko yung Sink or Swim na yan kay Brother Ian, di ba? Yan oh. Yan yung unang apparel na lumabas eh. Nice. So aside from that, meron pa tayong mga ibang apparel dito, no? Yung mga cups namin, Sinker Swim Oo, din Sink yan. or Swim rin to. Tama. Yan oh. And then, of course, part Ito. ng ating personal mobility vlog. Ito, Pido. So, meron ring display ng Pido dito Yes. from Pro Scooter Shop Yes, Manila. Pro Scooter. Yo, shout out kay Arvin at kay Arvin. Pro Scooter Manila. Yes. Di ba? Yan, meron tayo yan. And then, of And course, then, yeah. siyempre, dito tayo sa kape. Ayan. Kung mahilig ka sa kape, ito, meron Magkape ka. tayong kape. Kape from Sagada. Yun, no? Kay Banas yan. Legit legit Sagada coffee talaga kay Yun, no? Banas. So, direct supplier tayo nun. Kaya, Yun guys, kung order kayo ng coffee beans, meron sila dito. Pwede rin Meron kayong tayong mag-order ng grind. i-guide natin pagka binili mo. Pwede tayong Ayun. guide ng kung anong So pero pwede pa rin ng na beans lang. beans lang. Actually ito, beans lang to Ah, na. Tapos okay. kung bibilin mo na, i-grind na namin kasi pagka naka-grind na siya, mawawala yung presyo. Actually So, yes. kailangan- Pero pag naman beans lang okay lang. Oo, ito beans na to. Beans. Yun. Tapos meron siyang kung dark tone. So, may dark. Yan. So different tayo dito. May medium rose sila, may dark rose. So these are Sagada beans via brew coffee. Okay. So eto, meron rin silang maliit na cafe dito. So ayun nga. Actually ako, mahilig din ako sa kape. I prefer kung bibili ako is beans lang kasi mas gusto kong ako yung nag-grind para fresh lagi yung kape niya, hindi kaagad nagiging acidic. Kasi kapag sa katagalan pag nag-grind na yan, tapos na-expose na, nagiging acidic masyado yung kape. So medyo masama na sa sistema natin. So mas maganda fresh lagi. Ayun. So this is the Pia Brew Coffee. Tapos meron pa rin kayong cold brew, no? Sa ngayon, hindi pa nakapag-gawa. Pero though, meron pa rin silang cold brew. Meron. Meron din cold brew Di yan. pa, sa ngayon, hindi pa nagagawa. Medyo busy pa eh. Saka matagal din kasi Oo, correct. Kung hindi nyo alam guys, ang brew usually nagtatagal yan ng 14 to 16 even 19 hours, mas may 20 hours pa nga. Sa amin, 20. So, depende. Kasi madami na rin akong experience sa mga cold brew. So, depende, iba-iba. Depende kung sino yung brewer ng coffee nyo. So, from Pia Brew is nasa 20 hours yung cold brewing nila. So, yan. Silipin natin lahat. B-rolls muna tayo para makita nyo lahat.
yan, so that's our short vlog dito sa ating PMV, the Personal Mobility Vlog. Maikot natin saglit yung tindahan ni Nabuboy, which is sa Grip Gear dito sa JP Rizal Extension. So kapag meron kayong extra time, mapadaan kayo dito, bisita kayo. Marami silang apparels, actually for riding siya eh. Pag mahihilig sa motor dyan, may mga imprint custom apparels dito. Actually ito yon. And then actually itong gantong jersey, pwede pa rin to sa scooter. Yung mga nag-electric scooter dyan, pwede rin yan para hindi kayo nainitan, kailangan long sleeve lagi, di ba? Pag may mga long rides tayo, ganoon. And of course, meron din silang mga caps and then t-shirt and then yung kape. So, yan. Wala na akong masabi pa. So, nagyaya na si Buboy, kakain daw, malilibre daw eh. So, bago yan, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe. And of course, if you like this video, please click the like button. And then, gusto mo ma-notify, please click the bell. Ito yun man daw, ito man daw. Bing, bing, bing. Yan. Click nyo yan para ma-notify kayo sa susunod na videos natin.